Teka lang, meron ako dito kababayan. Teka lang, meron ako dito kababayan. Ayan. Taga saan ka, Tessa? Jinsan. Jensen, oh. Jinsan. Taga-vlog ka po. Ayan. Oh, ano, yun eh, taga Jensen. Ayan. Si bagong Hindi ang main ko ha. Taga saan ka? Sa Jinsan, Samar ko, Labalitik. Late rin ako. Kamanti, Lapas. Pero hindi ko na alam doon. Hindi ko na alam doon kasi pinanganak na ako sa Jinsan. Ah, sa Jensen. Pero waray talagang mama ko. Ay, yun sa mga waray. Mga waray Waray ngipon. din yan. Waray upay yan. Mga waray ngipon. Pero may face mask. Hindi makikita yung aming mga beautiful smile kasi hindi allowed. Ano?